wala na raw siyang brake. Inanod. Bakit suot mo? Ano po, nakapili na si Telo ng damit na gusto niya. Okay lang mag-extra sa vlog? Okay? Okay lang mag-extra sa vlog? Magbabayad na si Telo. Tanungin mo muna kung magkano lahat. Hindi. Magkano po lahat? 460. 460. Ayan, pumatak na yung ulan. Dito muna sa kanila. At tumutulong pa po si Tilo sa Papa ni Gwen. Ayan, tuloy-tuloy pa rin. At mamaya pag tapos na sila, sasamahan ko na siya na bibili ng kailangan niyang pagkain. Ha? Okay na daw? Ayun, okay na raw. Para di na siya magpamasahe. Saan ka dadaan? Diyan. Ito, dalhin mo na. Si kuya. Yung balak, gusto ko sanang pumunta dun eh. Kaso dito baka may sugat pa naman yung paa ko. Baka tayo magkasakit ng Hello po, makilabos. Grabe. Pati ka mo no. Oo. Grabe sa Amo, Bugado. Oo. Bako daw to, kuwan. Oo. Ano makmak pa. Grabe. Ayan yung bakod oh. Bumagsak. Bumagsak yung bakod dyan, kabila. Ang si Tilo. Umuulan po. Baka gatin ka ng aso. Kunin mo. Ang punta to sa kabila muna. Kilakwin. Sarado yung gate. Balik ako dito sa kanila. Lakas na yung ulan. Basa. Yan, dito si Tilo. Nagbihis. Anong ginagawa nila? Ano? Spaghetti? Ano eh? Kaya kerja dati di sama telepon kamu. Busy. Busy.
Yo, what's up? Kuya, ang bata ko na. Di pa ako nalilito. Busy. Busy nag-i-edit. Vlogger eh. Kuya, di ko nag-iyan. Happy birthday. Na, di ko na birthday ngayon. Mala ka dyan. Bati naman ako. Thank you. Hello po. Huli mang ikaw at magaling. Bisa na eh. Pwede pa rin naman mag-birthday. Salamat. Amo ay. Birthday girl. Kuya. Bakit ko na? Busy ko kahapon eh. Ada ako pumunta. Bawal lang mag-alis-alis. Okay lang ko, naintindihan ko naman. Kahit nakakatama. Charissa. Naintindihan ko talaga. Oo. Kuya. Bawal eh. Alis-alis. Ay, upload ko kaya ito. Ha? Yan, dito muna ako sa kanila. At yan si Tilo. Nagpapatila kami ng ulan. May export na ka? Yes. Lawak talaga dito sa kanila. Ay, medyo okay na. Maya-maya, samahan ko si Tilo para bumili ng bigas. Ano, happy ka? Masaya ka? Paano ka hanggang ano? Ilang percent? Parang malungkot ka eh. Amit ko lang pinsin. Ano? Ugo ko lang pinsin. In love kay Chinchin. Namiss mo si Chinchin? Grabe. Sabi ko sana. Ika kaya dapat sabi mo lugod di. Salawahan ka kasi. Sabi? Hindi ano. Hindi talaga. Pag nandito pag nakita si Rika. Andito si pagkasama ko si Tricia. Oh, pag kasama si Tricia. Pag nakita si Chinchin. Ano ba talaga? Chinchin. Ano? Chinchin talaga. Si Chinchin talaga? Pagribukan na to. Oh, Chinchin lang. Sabi mo Barbie. Kasi parang Barbie. Ha? Tama na. I-export ko lang adi ano? Adi Open cam. thumbnail. Karen? Ginigibo ko lang sa thumbnail. Hello. Ano? Hermano. Jason. Buksan mo nga na yung camera. Ha? Tingnan po. Ah, sige. Tingnan po. Si Tilo Bagaw. Si Tiloyo. Biri-biri ko Chin. Nag-offer ng kape si si Gwen. Ang sarap niya magtimpla ng kape. Promise. Matik na kasi kuya 3 in 1 na. Ano ba? Balak ka kasi. Sarap niya Kuya, hindi ako magtimpla. marunong ng pure baga. Oo. Hindi ko matimbang yung Ano? yung sugar tapos yung pait. Pang barko. Ang barko nga ni. Sarap talaga. Ang uyong na kaya guys. Pang barko yung Hindi mo. Barsa. Bursa. Ikaw nga Tilo. Ay, pambarsa ka. Ang barko. Ano? Pambarsa. Ano? Chin-chin. Ano? Pagpakayan. Ano ko sasabihin sa nga rin ni Chin-chin? Cute na kada sa Ano? Cute na kada sa gabi. Ano? Pang ano? Pang chinchin ko no. Punching bag. At paas na ako. At yan po, punta na pa ni Telo dun sa palengke. At siyempre, paalam muna tayo dun sa nagtimpla ng kape na napakasarap. Sarap niya talaga medyo. Kasi may halo yun na kilikili. Upload ko yan mga sir. Thank you, kuya. Sige, bye-bye. Maraming salamat. Oo. Bye. At Telo, 32. na ito na po kami, Nay. Para Te, Publish agad, kuya. it's G. Yan po, motor na kami Telo. Yan lang po sa unahan. Yung bilihan ng bigas. Ay mga nasirang bahay dito. Pinagtanggal na nila yung mga kahoy. Ayan. Ay, wala na rin tubig dyan banda. Yan. Si
7-Eleven. Pinasok ng tubig. Dahil LCC Bato. Dito ang minadaan ni Telo. Ayan, may tugtog. Bibili na ng bigas si Telo. Ano pa? Ulam. Nakabila ng Telo ng ano, ng bigas. Bibili pa daw siya ng ulam. Lakas ng tugtog. Ano ulam mo gusto? Wala kung ano. Bibili daw siya ng brief. Bibili daw po si Telo ng brief. Kasi wala na raw siyang brief. Inanod. Bakit suot mo? Magkano po sa brief? Magkano po sa brief? 3,100. Yung 3,100 daw. Ito. Kano po? 200. Oh, malaki. Ang bibili po raw siya ng damit. Ano po, nakapili na si Telo ng ano, damit na gusto niya. Ano po? Okay lang may extra sa vlog? Okay lang extra vlog. Ilang damit ba ibilin mo? Ilang damit? Dalawa? Saan di mamira di? Paniti. Parehas. Nabalot na natin yung ano, binili na brief tsaka damit ni Telo. Magbabayad na si Telo. Tanungin mo muna kung magkano lahat. Hindi. Magkano po lahat? 460. 460.
po lahat yung binayaran ni Tilo. Kasi yung damit niya raw ay inanod yung iba, no? Inanod yung mga gamit niya sa brief. Kaya sabi niya bibili raw siya ng damit tsaka brief at bigas pagkain nila. Tapos ulam pa. Ano ulam luto? Ano? Bibili mo ulam? Baboy. Bibili siya ng ulam. Sige po, salamat. Maghanap kami ng karning baboy. Saan ba? Ayun lang tayo. Ayun. Pera po. Ayan. Hello po. Okay lang? Bili siya ng ulam. Dalawang kilo? Ha? Yan, 1 kilo na lang daw yung bibilin niya. Ang babad na si Tilo. 300 yung 1 kilo ng baboy. Ito yung binili niya. Karne, bigas, tsaka mga damit. Brief. Malaglag yung pera mo, ha? Diretso na tayo. Yan po, yatid ko ulit siya dun sa kanila. Tapos ako, uwi na rin po ako para maka-upload pa rin tayo. At baka gabihin ako dyan sa daan. Malayo pati to. Buti kung walang tubig dun sa shortcut. Ito yung motor. Yan po. Hatid ko na si Tilo. Ano, okay? Masaya kang masaya? Masalamat ka ulit. Salamat po. Salamat po. Sabi ka. May bigas na. Huwag mo raw bibili ng sigarilyo yan. Yan, alis na kami. Nandito na kami sa malapit sa school, tapat na ng school na kung saan nagbakwit sila Tilo. At siguro po di na ako dediretso dyan sa loob ng school kasi baka abutan ako ng dilim sa daanan. Kaya nandito na lang siguro sa labas. Nandito na lang. Hindi na ako didiretso. Yan po si Tilo. Yan po, pauwi
uwi na ako. At yun, masaya si Tilo dun sa binigay na 3K ni Miss NYC. At pagsabi ko sa kanya na wag mo raw akong ibili ng sigarilyo yan, sabi niya bibili niya raw ng bigas at saka damit, saka brief, kasi yung mga gamit niya nawala, kasi ubos talaga yung bahay nila, inaanod nung baha. Yan, bumili siya ng karne, 1 kilong karne, 300 yung 1 kilo. Tapos yung brief bumili siya, yung damit, may natira pa naman siya na pera. Ano, uwi na ako. Ay, may namimigay ng relief. Traffic. Namimigay ng relief, pinahagis ng mga damit. Aninto muna ako dito, check ko muna yung gasolina ko kung aabot pa. Ay, meron pa, kasi may gasolina pa kasi doon na katago doon sa galon, yung binili ko nung kasagsagan nung baha, nung bagyo. Kaya di mo na magkakarga kasi meron naman ako doon nakatago. Dito may tanim na kaagad na palay. Itong palay na to bulok na, oh. Hindi na po yan mapakinabangan. Kasi pag ano yan, pag pinagiling, halimbawa binilad, pinagiling, lutuin, mabaho yung bigas niyan. Ayan, sayang. Ganda pa naman, oh. Ayan, diretso na ako dun sa bahay. Siguro hanggang dito na lang yung vlog na to. Dito ko na tatapusin dito sa ano. At ayun, nakita ko dun sa ano ni Tilo na masayang masaya siya na nabigyan, naabutan natin ng 3K. At ayun, pagsabi ko sa kanya na ano, bubulol ako. Kasi pasensya na po, mahina yung boses ko kasi paos. Pagsabi ko sa kanya na wag mo raw ako ibili ng sigarilyo, yun, nagpasama sa akin na bumili ng mga kailangan niya. So, bigas, damit, yun, mga gamit niya. Masayang masaya si Tilo. At yun muli, Ma'am Miss NYC, maraming salamat po sa bigay na tulong kay Tilo. At napasaya natin si Tilo. Yun, tumutulong siya dun kila Papa ni Gwen sa paglinis dun sa bahay nila, naabutan ko doon. Yun. Hindi kasi maintindihan pag nagsasalita si Tilo, tapos nahihiya na magsalita. Basta yun na po, maraming salamat po. At ingat ka po palagi, ma'am, ingat po. Sa mga sponsors, ingat po kayo. At sana wag kayong magsawang tumulong sa mga nangangailangan, sa lahat ng mga sponsors. Ayan. At hanggang dito na lang vlog na to at maraming salamat. Bye bye. Ingat. Love you all.